Baka makuha kasi natin eh. Pag nakuha natin, edi masaya. Ganyan lang, no? Ganyan lang kalayo, no? Kahit malapit, yan lang muna. Tapos, Okay. sa negative siya. Oo, negative lang. Pwedeng ground. Pwedeng kahit saan dyan. Kahit dito ka maglagay yan. Kahit dito lang. May ano yan eh. May Yeah. pintura yan eh. Siguro siguraduhin mo ng ground talaga. Doon na lang. Dito. Yan, kahit saan. Nasa solid ground yan. Taka yan, pwede yan. Ano mo boy? Hawakan Tingnan mo. Balik. Yan. Tingnan mo kung may mag-start. Tingnan, pakita mo rin yung fuel kung meron. Sa gauge. Wala, boy. Wala talaga? Wala. Titingnan natin yung crank sensor kung meron siyang ano.